Sa isang komunidad, malaki ang tungkulin ng isang mamamahayag. Kabilang dito ang bigyan ng sapat na impormasyon ng publiko tungkol sa mga balita, pangyayari maging sa loob at labas ng bansa, sa national man o sa lokal. Ginagawa ng mga mamamahayag ito sa paraan ng pagsulat o pag-ulat sa tinatawag nating tri-media, sa pahayagan, sa larangan ng telebisyon at radyo. Tungkulin ng isang mamamahayag ang mag-ulat, ang magparating ng mga kwento at balita. Kailangang pumunta sa likod ng mga kaganapan upang malaman ang katotohanan. Ako po si Lurdy Bunag. Ating alamin ang nakalista sa aking journal dito sa Journal List. Para sa isang mamamahayag, importante ang datos na kanyang nakalap tungkol sa pangyayari at ito ang kanyang basehan o batayan para mabuo ang kanyang istorya. Tapat, totoo, patas. Ito ang pangunahing kailangang taglayin ng isang mamamahayag. Ngunit paano kung sa pag-ulat ng katotohanan ay mayroon kang masagasaan at malagay sa peligro ang buhay mo? Radio iti may ikaw patapulo ket tallo nga tawen nga kadana iti tangatang nga dagam ditoy nagserbi kada kayo. Siya ni Lito Rosario Agustin kumablaw iti may ikaw patapulo ket tallo nga tawen. Ikalabing-anim ng Hunyo taong 2010, pasado alas 9 dito mismo sa lugar na ito pinagbabaril ang isang broadcaster sa katauhan ni Jovelito Lito Agustin o mas kilala sa bansag na Action Lito. 5 ang tinamo niyang tama ng baril. Agad na itakbo sa isang ospital ngunit kalaunan ay namatay din. Si Lito Agustin ay tubo ng Natbabacara, Ilocos Norte. Kilala siya bilang isang magaling na radio commentator at broadcaster. Nanggaling sa madaming radio station ng Ilocos Norte at kasalukuyang employed sa DZJC Action Radio nang mangyari ang brutal na pagpatay sa kanya. Di umano sa pagbatikos niya sa isang politikong nahaharap sa kasong graft and corruption, ang pangunahing anggulo na tinignan ng mga otoridad kung bakit napatay si Lito. Ito rin ang sinang-ayunan ng kanyang pamilya. Sa tala ng PNP, pangalawa si Lito Agustin sa napatay na media personality sa loob ng 24 oras sa araw na iyon. Mula 2009 hanggang 2011, 39 na journalist ang naitalang napatay dito sa ating bansa. Ang Maguindanao Massacre ang nagpadami nito noong 2009 kung saan 32 ang napatay. Karamihan sa mga ito ay hindi pa rin nabibigyan ng hustisya. 3 taon nang nakakalipas matapos ang Maguindanao Massacre noong November 23, 2009. Ang pagpatay sa 58 na katao, kabilang dito ang 32 na journalist. Walang awang pinagbabaril at saka inilibing na buhay, gamit ang isang bako na minaneho ng isang nagngangalang Bong Andal. Di umano, inutusan ni Andal ang patuan na ilibing ng buhay lahat ng tao na kasama sa convoy, pati ang sasakyan ng mga ito. 3 taon na ring naghihintay ng hustisya ang lahat ng pamilya ng mga namatay, dahil magpasa hanggang ngayon ay di pa natatapos ang kaso. January 24, 2011, eksaktong 10:30 ng umaga sa Barangay San Pedro, Puerto Princesa, Palawan. Isa ring broadcaster ang binaril at napatay sa katauhan ni Dr. Jerry Ortega. Gumagalaw ang kaso pero ika nga nila, usad pagong.
Kahit pa kaagad na tukoy at nadagip ang posibleng gunman, madami pa rin kailangang patunayan at malakas na ebidensya ang hanap ng pamilya Ortega para maipanalo ang kaso. Lalo na ngayong nakalabas na ng bansa ang dalawang isinuturo ng witness na mastermind sa pagpatay kay Doc Jerry. Sa dami ng nangyari, positibo pa rin ang pananaw ng pamilya Ortega na makakamit nila ang hustisya. Dito din ti adat na hangad agkas nga isurong di jay pagsao nga Ingles. Tagalog na niya managklase ni pagkasarita o Iloco. Ngayon masapon nga sa ako nga lipatan din yung buko na pagkasao. Iso na Taong 1966 nang magsimula ang DZJC Action Radio sa ere. At sa haba ng panahon na ito, 3 radio broadcaster na rin ang namamatay. Iba't ibang paraan ng pagpatay pero hindi nawawala ang anggulong di umano ay malaki ang connection ng kanilang trabaho bilang broadcaster. At hanggang ngayon, wala pang ni isang kasong nare-resolba. Kulang-kulang 50 years nang naglilingkod ang DZJC Action Radio sa mga tao. Sa haba ng panahon na ito, naging sunod-sunod na kamalasang maituturing ng mga empleyado dito ang taong 2004, 2006 at 2010, kung saan dito napatay ng sunod-sunod ang 3 radio commentator ng naturang stasyon. Noong July 2004, nabaril si Roger Mariano sa San Nicolas, Ilocos Norte. Sunod si Ali Acosta noong December 26, 2006 sa Batac National Highway kung saan nagtamo ng ilang saksak sa katawan. Panghuli si Lito Agustin noong gabi ng June 16, 2010 sa Barangay Barit, Lawag City na nagtamo ng 5 tama ng baril ng riding in tandem. May pumunta dito sa amin na pinagbabaril yung kapatid kong si Lito Agustin kasi na yung bahay ko. Hindi namin alam kung ano ang motibo nila sa kanya. Siguro dahil sa isang politiko dito sa amin, kaya ginawa yung pamamaril dito sa bahay namin. Lumaki si Lito Agustin sa lugar na ito, Barangay Natba, Bacara, Ilocos Norte. At dito mismo sa kinatatayuan ko, madalas sumayaw at magtawag ng kanyang mga pamangkin at kapatid para makipagkwentuhan. Habang kausap ko ang may bahay ni Lito na si Cheryl Agustin, kahit 3 taon nang nakakalipas, nasa loob pa rin nito ang sakit ng pagkawala ng kanyang asawa. Sa pamamagitan ng mga luhang dumadaloy sa pisngi nito, batid ko ang hirap na dinanas nila mula nang mawala ang haligi ng tahanan. 12 ng umaga din wala pa siya. Kaya sinabi ko yung ano namin, si Karen, Karen, tingnan mo nga yung cellphone mo, bakit wala pa si uncle mo, sabi ko ng gano'n. Tapos, may text naman siya, auntie ko na. Tapos, binasa niya, ay, auntie, nabaril para si uncle, sabi niya. Tapos, lumabas na ako. Lumabas na yung mga kapatid niya, yung mga, basta dito sa marami ng tao doon. Naglabasan na sila. Sa gulang na 37, nilisan ni Lito Agustin ang mundo kabilang ang kanyang butihing asawa at 2 anak na noon ay mga musmus pa lamang. Biglaan ang pagpatay sa ilaw ng walang awang mastermind at tirador sa isang taong malaki pa sana ang maibibigay na tulong sa mga tao ng Ilocos Norte. Meron siya kasing istasyon doon sa 2nd floor ng public market po. Tapos may binuo siyang fans club doon sa amin. Doon kami nagkakilala. So, after kayo nagkakilala, ano po yung sumunod na event? Nanliligaw na sa akin po. Tapos, yun na. After ng panliligaw, ano na po yung sunod?
Nagpakasal na kami po. So, after nakasal? Nabigyan kami ng isang lalaki, ma'am. Tapos after 2 years, nabigyan na naman kami. So, yung 2 years na yung nagsama kayo, isang stasyon po ba yung pinasukan ni Sir dito? Ay, hindi po, ma'am. Tumakbo siya na barangay Kagawad. Tapos noon nagkapitan, hindi naman siya nanalo. Bumalik sa DCDC po, ma'am. So, nung nandun na siya sa DCGC mo, kumusta naman po si Sir dito, Agustin? Okay naman po. Sino po si Sir Jovelito as husband para sa inyo? Sa amin po, masaya naman siya. Masayahin siyang tao po. Lalo na sa mga anak niya, talagang care na siya po. Dito sa amin, rinirespeto naman siya. Marami siyang natutulungan, lalong-lalo na sa mga nangangailangan po. Noong May 7, 2010, may pumunta dito sa amin na pinagbabaril yung kapatid kong si Lito Agustin, pati na yung bahay ko. Hindi namin alam kung ano ang motibo nila sa kanya. Siguro dahil sa isang politiko dito sa amin, kaya ginawa yung pamamaril dito sa bahay namin. Sa aking pakikipag-usap kay Manong Meandro, kapatid ni Lito Agustin, sinabi niyang isang masayahing tao si Lito. Sa pagdudugtong ng mga pangyayari mula sa pagkabaril ng bahay nila, isang buwan bago mangyari ang insidente at ang maraming death threats na natatanggap nito sa kanyang cellphone. Malaki ang hinala nila na ang politikong kanyang binabatikos ang may utak sa pagpatay sa kanya. June 16, sa taong din yun, umaksyon na ako. Nagsampa na ako ng kaso laban sa namaril dito sa amin. Pero hanggang ngayon, wala pa rin kaso. Kulang daw ako ng witness. So ano pong nararamdaman niyo po na hanggang ngayon wala pa rin nangyayari sa kaso? Siyempre, masakit din ang kalooban namin na dahil namatayan na kami, may ebidensya kami. Yung witness lang ang kulang sa amin. Kaya ganun ang nangyari sa kaso. Galit si Lito sa mga di umanong katiwalian ng ibang politiko sa Norte. Kung kaya sa kanyang programang Ilocos Norte Lawag City by Night, dito inilalabas ni Lito Agustin ang kanyang mga komentaryo ng walang takot. He's very conscientious talaga si Lito. He goes to the field, on the spot, nagpa-follow up, nag-i-interview. Kung crime man yung pinafollow up niya, right from the start hanggang sasampa yung kaso. Ganon siya ka-conscientious si Lito. Sa pagkamatay ni Lito Agustin, bumuo ang Ilocos Norte Police Provincial Office ng isang Investigation Task Group o SITG para mag-imbestiga sa kaso. Lumalabas sa investigasyon na ang motibo ng pagpaslang ay may ugnayan sa kanyang trabaho bilang broadcaster. Last June 15, 2010, about 11 p.m., mayroong request ng SOCO assistance from Lawag City Police Station regarding a certain shooting incident na nangyari sa Barangay 55A, Bari, Lawag City. Ang victim di umano ay si Jovelito Agustin E. Rosario, 37 years old, radio anchor and reporter of DCJC Action Radio. Siya ay taga Barangay 36, Natba, Bacaray, Ilocos Norte. Tingnan namin sa crime scene, wala na yung body ni Lito Agustin. Tinakbo nila sa hospital. At that time daw may kasama siyang pamangkin na nakabackride sa kanya. So, yung mga physical evidences na lang ang natatnan namin doon. And we were able to recover 4 fire cartridge cages fired from a caliber 45 firearm and 2 pieces of fired bullet. Itong mga ballistic evidence were subjected for ballistic examination. The result was yung 4 fire cartridge cases were fired from the same caliber 45 firearm. Ganon din yung recovered 2 fired bullet. They were fired from the same firearm. So, wala bang pumunta sa isip mo na bakit nangyari sa asawa mo? Wala naman po, ma'am. Kasi hindi ko naman alam na may death threat siya. Masakit sa akin, ma'am. Kasi wala naman akong nalaman na dahilan kung bakit siya binaril.
na ito kung saan lumaki, nagkaisip at bumuo ng pamilya si Lito Agustin, dito niya rin iniwan ang 2 anak at asawang kinakayang tumayo, makipaglaban sa buhay kahit wala na ang haligi ng pamilya. Dala ang pag-asang sa mga susunod na araw, buwan o taon ay makakamit nila ang hustisya para sa nawalang padre de pamilya. So, wala bang pumunta sa isip mo na bakit nangyari sa asawa mo yun? Wala naman po, ma'am. Kasi hindi ko naman alam na may death siya. Masakit sa akin, ma'am. Kasi wala naman akong nalaman na dahilan kung bakit siya binaril. So, after nang nakita mo na yung bangkay, ano yung next move mo ate? Ang naalala ko na lang noon, ma'am, ay paano na kami, lalo na yung mga anak ko. Maliit pa sila. Paano yung mga kinabukasan nila? So after ng burol ni Kuya ate, paano ka nag-strive? Paano mo binuhay yung 2 anak mo? Sa tulong ng yung nanay ko at sa yung mga kapatid ng asawa ko. Noon, natakot talaga kami lumabas. Kasi ang akala lang namin, kami na ang susunod. So ilang buwan yung trauma na yun? Ilang buwan kang hindi lumabas? 1 year po. 1 year. So dito lang kami nag-stay. Yung kaso naman po, yung kasing hipag ko ang nag-aasikaso sa kaso kasi hindi ko na maasikaso kasi yung mga anak ko. Nahuli naman yung gunman po. Gaano po ba tayo kasigurado na yung gunman is siya talaga yung pumatay sa asawa mo? Kasi noong nabaril yung asawa ko, sinabi naman niya na siya daw yung bumaril. Kasi sinabi naman niya yung pangalan. Yung gunman ba na yun? Kaaway ni Kuya or? Ay, hindi ko po alam kasi wala naman siyang sinasabi sa akin. So hindi niyo kilala yung gunman? Hindi po. Ilang minuto matapos mabaril si Action Lito na itakbo siya sa Roque Ablan Memorial Hospital na agaw buhay noong gabi ng June 15, 2010. Panay ang bulong ng agarang operasyon para mabuhay pa sana. Ngunit makalipas ang mahigit 3 oras, 1:00 ng madaling araw ng June 16, 2010, may deklarang patay na ang komentarista. Hindi na namin nakita yung bangkay kasi inrush sa hospital and he was fighting for his life. According to the medical records and the death certificate, karoon siya ng multiple gunshot wounds at the back of the body. Bale, 2 sa upper left side of the back and 1 at the left side na tumawa yata sa abdomen and other graze wounds sa katawan. Naisip ko na yung namaril dito sa amin, yun din ang suspect sa akin. Yung gunman talaga, ano ng pamangkin namin na nasa protection program at sa yung nakita ko dito sa amin na namaril. Malaki rin ang apekto ng pagkamatay ng kapatid ko, ma'am, dahil mga trabaho namin dati, namamasada kami ng jeep ng Lawag Bacara dati. Pero dahil may death threat din ako, kaya hindi na ako namamasada. Ng isla na lang, pinipilit ko na lang para may pakain ako sa mga pamilya ko. Pero ngayon, natatakot naman ako. Baka ako ang susunod dahil dinitreat na rin ako eh. Maalala halos 1 buwan bago ang pagkakabaril at pagkakapatay kay Lito, may nangyaring pagpapaulan ng bala sa mismong bahay nila. Pero ayon sa pulisya, The Bacara Police Station was the one who processed the crime scene. Nag-conduct kami ng cross-match examination and we found out that ballistic evidence that were recovered during the shooting of Lito Agustin and the strapping incident that happened in Bacara, hindi sila nag-match. Mahigit 3 taon nang nakakalipas at hanggang ngayon ay di pa umuusad ang kaso. Hindi lang hustisya ang matagal na gustong makamit ng pamilya ng biktima, kundi ang kalayaan, lalo na sa pamangkin ni Lito Agustin na si Joseph. Ang kasakasama nito noong mangyari ang insidente na magpahanggang ngayon ay nasa witness protection program pa rin ng pamahalaan. Yung mga pulis, hindi nila inano yung ballistic na sinasabi nila eh. Balang tumama sa kapatid ko at saka yung naiwan dito kung bakit winala nila. Yung slug, nakuha ninyo dito? Oo, sa mismong bahay lang. Sa pulis? Oo, sinurrender namin. Sila mismo kumuha eh. Mismo sa bahay ko, ang nakapulutan nila yung islam. Sa pagkamatay niya, pulis labag.
Yung pamamaril dito, pulis ng Bacara ang nag-assist ng Suko kung naisurrender nila sa Suko. Sa mga nag-ruspende na pulis dito sa amin, yung kailangan naman na tulungan nila kami para masulba yung mga krimen na ganyan, lalo na kami mga mahihirap, lalong madidiin tayo kung hindi tayo lalabanan ng mga ganitong kriminal. Sa Maguindanao Massacre, sa pagkapatay kay Doc Jerry Ortega at sa pagkamatay ni Lito Agustin, marami ang nagbuhos ng luha dahil alam ng mga tao ng Norte na nawalan sila ng kakampi sa pamamagitan ng pagmarcha mula Lawag City Commercial Complex papuntang Kapitolyo. Suot ang itim na t-shirt na may markang Press Freedom. Hawak ng banner na sumisigaw ng Stop Killing Journalists at placards na sumisigaw ng katarungan sa pagkamatay ni Lito Agustin. Nagdala rin ng mga nagproprotesta ng kabaong para ipakita kung gaano kadelikado ang buhay ng isang mamamahayag sa mga panahon na yon. Inyong natunghayan ang isa na namang kwentong makatotohanan at may kabuluhan. Dahil ang pag-ulat ng katotohanan ang siyang pinakamahalagang dapat gampanan ng isang mamamayan. At yan ang aking tungkulin. Ako po si Lurly Bunag, journalist. Ang gusto ko lang, ma'am, ay makamit niya ang hustisya para matapos na po. Ikaw na kanman, sana magsisi ka naman sa ginawa mo. Kaaksyon Lito, hindi namin tatantanan ang isyong ito at ipagpapatuloy namin ang iyong sinimulang laban. Paalam na, Kaaksyon. Mula dito sa Aksyon Radio Lawag, ako po si Lito Rosario Agustin para sa Aksyon Radio Pilipinas, ang kaaksyon mo.